stun and dito kay ano, kay I think that was a Cadian. Pero let's see. Oop, nice headshot coming in from Sush. And let's see. Sifix, angat ba? Nopi? I think not. And 3v2 situation to, ha? And by the way, again guys, you're watching the IEM Cologne 2021. And Pilaj and Ray Ray at your service dito sa atin last series. Astralis versus Heroic. Best of 3 tayo. Ito yung ating first map, which is Inferno. Next is, sorry, ano nga ulit, nakalimutan ko. Next is Overpass, OP, tapos oo. Vertigo. Yan, Yun and 'no. then Vertigo ang ating magiging decider. Pero yun na nga, nandito na nga tayo sa ano, may in-game ba? May in-game, no? O wala lang talaga ako naririnig na steps. Oh, Okay. walang steps ata. Oo, loading kasi down to 1 HP kasi itong si, ano, si Sush. Let's see. Majisk. He might spot. Ito si Shush. Yun lang. Kinulang. And Majisk will fall 2v2. Full Ay, HP pareho pero grabe naman. Ito si Refresh. He just took down the 3. By the one shot. Tingnan natin. Sifix. And his Glock. He might catch. Kailangan una ata rito si Refresh yung ano. There's a smoke. Planting. Aabot! Pistol lang yan, kaso yun lang. Refresh. Taking down etong si, ano, si Sifik. So, no Clutch Meister for today. And 1-0 pistol round. Makukuha yan ng Heroic. One mm. tap, sabi ni JH Lumotan. Magandang gabi sa'yo. Guys, share nyo naman yung ating live stream. Ayan, Oh, alam kong may iaangat pa yan. I know it's a bit late. It's 3:11 AM in the morning. Pero basta may CS:GO, may bet. May mga bet tong mga tropa natin. Gising na gising naman yan. walang pinipiling oras 'yan kapag kailangan mag-bet. Kaya sa mag-bet, mag-message lang kayo sa Focus Fire Gaming at check niyo yung pin comment. Sama na kayo sa group natin ng Focus Fire para maraming makasalo ng makikisali ng ating CS:GO updates. Pero balik tayo dito, 1-0 na nga ang ating start. Great pistol round once again for Heroic. Pero kamuntikan na yung Heroic doon kung Yes. nag-check ng corners kanina, 'di ba? Oo, ano, yung dun kung saan nadali si Majesk. Pero this time, for Heroic, makakabili sila rito with a couple of SMGs and a pair of rifles. Ayan. Uy, I think that was a bad molly, I think. Pero wait lang, kung ganda ng pasok doon ni Stan. Pero mauuna eton si Majisk while good usage of utilities para hindi maka-forward. Etong Astralis. Si smokes are being thrown. So mukhang chillax lang. Effects. The flash. Ang daming photo ka na nagaganap. Pero thesis, madadali niyan si Bobski and Dupri naman. Will be taken down, refresh through the wall. 4v3, lamang dito ang Astralis. Lamang sa baril din talagang sinabayan nila 'yung nagpa-antay-ikot ang Astralis pero kailangan nila mag-ingat kay Mm. Teses. 'Pag Maganda nadali pwesto sila ni Thesis, ha? oo. Kung walang babatong flash, Ayun yun lang, lang. Bakit siya nagmadali. ang una? Nagmadali, nainip. Alam mo naman ang mainip, talo. Oh, nabawasan pa tuloy siya na sobra, na-identify ko nasa ayun lang si Shush! Shush ko Push po, ko hindi po. tumama. And this is hiding in the boxes when Majisk will be taking him down with the help of Glaive. Oh, we're down to 4v2. Kadian, will be spotting the 3. Crossing, Shush naman. Grabe naman yun with the double kill kay Glaive and Sifix. So right now, we have a 1v1 situation dito sa may dark. And then approaching CT pero mas maganda ang paningin ni Majisk sa kanya. He saw him miles away. So 1-all ang ating score. Pero damaged ang economy rito ng ano ng Astralis since isa lang ang natira sa kanila. Oo, the good anti-eco from Astralis and taking a look already sa ating quick replay lang naman ng mga pangyayari. Ang ganda na sana. Kaso still Mm. outnumbered na din yung hero. Pero ganda na spray ni Sush. Kaso nga lang na-tradean tapos great round for Astralis definitely. And break na ulit tayo ngayon. Ooh. Naka-scout lang si Jush. Pwede sila Pero wala siya mag-move maispatan. mid. Oo. Wala nga lang siya Hindi na maispatan, to. no? Di pa tinamaan etong si, I think that was Dupree. This Galil.
naman si Cadian. Just firing through the smoke. He got tagged. Pero Majis got tagged as well. Pero ito na, pupush na into B. So, banana control is on the side of Astralis. Let's see kung paano nila i-invade etong site. Smokes are being thrown. Cadian spamming his digs. Let's see. Same as Bobski. Spray and pray, pero again, Astralis winning over the control of the site and makakapag-plan siya dito. Tingnan natin. Daming tinatapon ng Astralis, utilities pa lang, panalo na din talaga sila. Although ubos na, pero definitely buying a lot of time para sa kanila at lumayo na yung heroic. Tara na, isa tayo dito. Ang dami ring shots na nai-fire doon from the digs of Cadian plus yung spamming ni Bobski. So, tingnan natin. Walkathon lang. They tried to go for a wraparound play dito sa may Banana and Magisk. Spotting down two. Tasis and Refresh will go down sa Sefix Man. They'll be taking down Stan. And there you go. There's a bomb. Pero, push lang ang may iwan dito. Buti ka mo na i-save pa, no? Yung kanyang scout. Pero wala pa ring pera ang heroic this time. Sa mga Uh, nagwa-wonder, ano po ba yung map veto natin? Well, sa mga kaka-tune in pa lang, ang map veto natin, ang pumili nito ay ang Astralis. At alam naman natin na ang Astralis talaga dito ay foundation nila to. And at the same time, ang Astralis talaga ay, ang pick nila dito ay T-side parate. Pero ang win percentage, mas mataas lang ang heroic ng 3%. Pero sa tingin ko talaga, if this is Astralis, tapos nasa Inferno, pillage na po, kailangan na lang katakutan. At meron tayong konting information lang habang nag-timeout tayo dito. Sabi ni Magisk, Device leaving the team gave me a lot of motivation. It gave me the hunger to prove that it wasn't the correct decision. Yun talaga, oh. Oo nga, bars naman. Pero makikita Bigat natin talagang papatunayan na ata, Pilaj, ah. Sa akin naman hindi naman kasi nakatapusan ng Astralis na nawala sa kanila doon to si Device. Diba? Ganda naman ng hand warmers niyan. Pero, yun nga, as I was saying, hindi porket nawala yung isa doon sa inyong 5 na kasi 'di ba they dominated the CS:GO scene for almost 3-4 years halos, 'di ba, napakatagal. Pag sinabi mong CS:GO ay Astralis yan, ganun lagi, 'di ba, and losing one of those 5 players doesn't mean na sira na yung org, 'di ba, and they place a lot of player there pero yun nga yung tiwala na lang din sa isa't isa diyan, 'di ba, kasi napalitan na rin naman yan napalitan na rin naman yung mga player na yun, pero ito nga lang yung mas limang solid, 'di ba? So, yung statement ni Magisk, 'di ba, that shows lang yung yung trust nga niya sa mga teammates niya. So, I think Astralis can still do this one. Kahit sinasabi nilang Gambit ang so-called number 1 team ngayon, 'di ba? In terms of world ranking, 'di ba, Gambit ang number 1? Gambit, iba talaga, palong-palo Gambit this time, eh. Diba? Partido pa yun, wala na yung ko doon, wala na yung si idol ko doon, si Dosha. Mukha pa matanda sa tatay ko yung si Dosha. Diba? Mga veterano na ng CS, eh. Pero Veteran. di pa rin na-graduate, eh. Pero yung edad nun, hindi, mukha lang yun, nasa mukha lang yun. Pero edad nun, bata pa daw yun Diba? Malaking tao lang talaga. But anyways, yun nga. We have a tactical pause, or tech pause, kaya nakakapagkwentuhan pa tayo ng ganito. Pero yun nga, 2-1 ang ating score. Diba? So, guys, keep sharing the stream. Right? Sa mga dyan. Huwag kayo maya, mag-comment lang kayo dyan. We'll try to check the comments from time to time para naman hindi rin kayo maboard dyan. Maboard dyan. Okay? And ano tayo rito? Tamang kwentuhan tayo. Tayo na nga lang ang magkakasama diba? Kahit 3:00 na ng umaga, gising na gising. At saka magtatao nga guys, alam natin 2 AM to, pero syempre may mga onting delay lang dahil alam naman natin LAN event to, so nagpe-prepare pa talaga sila yan. Dito na muna focus sa mga manok ng Inferno na minsan nakakalito, di ba? At ngayon, titignan at binibigyan tayo ng TD siguro natin dito sa ating live ng tour ng Inferno. Ayan. Daming naging improvement sa mapang to. Kita nyo naman. Pero tagal na din since yung last binabago nila. Ngayon, kaya nagtataka ba kayo, ba't walang train? Well, train ngayon ang nilalagyan ng modification at mga pagbabago ngayon. Kaya ancient muna yung ginawa nilang mapa ngayon for Cologne.
And hopefully makita natin bagong changes sa train. Kasi yung overpass, 'di ba, pila lalagyan na, hanggang dumanda na yung overpass, eh. Oo. Eh, And ako ina-expect ko, ako inaantay ko ano, eh, cash, eh. mm. 'Di ba Oo simula nga, nung 'di ba 'di ba tagal na nila rework yung cash and mm. ano, um, anong tawag dito, sorry, yun nga ang tagal nilang, rework ang cash and then hindi pa rin nila naipasok 'no? Oo nga, eh, ganda pa naman ako kahit maraming iba ayaw sa cash, ako gandang-ganda ako sa cash, eh. Sana mapasok ulit sa Cologne. Pero ngayon alam ko tumatagal na, inaantok na tayo. Huwag kayo antukin, sabay-sabay tayo magkape diyan at, magising tayo. Uy, may ano, Mm, pang, online na pantalpak yan, sabong. pantalpak yun, and, Ayan, sige. tamang tour lang muna, ikot-ikot lang kayo diyan, Ah, 'yan. sa mga diyan guys, comment kayo. May mga katanungan kayo sa amin ni, Pelage. Huwag kayong mahihiyang mag-comment. Eh, shoutout nga pala kay Boss Gav. Ayun. Hello, hello po sa inyo. At ano, naabangan mo din tong laban. Ako nga din eh. Pero pag narinig mo, Heroic tsaka Astralis, silang dalawa Mm, maglalaban. Ibang klase din talaga. Uy, may nakikita tayo sa feed natin. Ako, hanggang ilang oras pa kaya to. Huwag niyo naman pabutin ng 7:00 to. Kailangan pa namin matulog. mm. And ano, kamusta na ba? Kanina pa tayo nagfi-field trip diyan, Oo nga, eh, mukhang Ah, okey na. Ba't naka-pause? Technical pause lang, Boss, Janus dahil nga tayo ay nasa LAN siyempre may mga inaayos. Solid 'to pero alam na 'pag, Danes Astra ayan nga, eh. hmm. And let's go back into the game. Photo ka na. Tingnan natin. So, ano ang magiging plano nila rito? They're playing with 2 rifles and 3 rifles, 2 SMGs, pero yun lang. Yan, 3 frag makukuha to ni Stan. Kaso bangas-bangas dito si Tessus and ano and Stan. Mukhang makakaiko pa ata sila. Nakakuha si Stan ng AK, no? Oo, pag-push towards mid kakaibang, yun talaga yung meron, eh, 'pag may advantage ka. Pero uy, Bilis! naku, binigay muna nila siguro retake na lang tayo. Oo. Pero Saan ba ako sideways. nakatingin? Pareho lang naman na yun ang tinitingnan, di ba? Pacifics, I'll be tagging eto si Sush. So, almost all of the heroic players, eh, bangas-bangas na sila rito. Kahit sabi mo 4v5, I think hindi na mag-a-attempt or not. Alam nila na nabangasan nila etong si Sifix doon. Kanina pa Walang siya silip kawala. ng silip doon eh. And nakatulong pa nga, no? Nakadampot pa nga ng Mac 10 etong si, ano, si Shush. Uy, gusto. Let's see. Ayun. Majestic. Danteses. Grabe naman yun. Grabe naman Ano na? silip yun. Naku po. Nakapatay pa si Bobski dun sa ano. Pipilit pa saan sila dun sa exit, 'di ba? So Astralis leading 3 maps to 1 or rather 3 rounds to 1. And ito, this would be a buy round, I think, or not. Ay, di pa rin. Ayan na, bibili na sila ng Okay. mga FAMAS ngayon, tsaka nakuha nila yun. Nakanakaw pa nga ng MAC-10 tsaka AK Mm. 'tong Heroic. Matalino! Matalino Oo. 'tong Heroic, nagnakaw lang, nag-shopping lang sila sa previous round, and, Mhm. lost bonus nila medyo malaki-laki na din sa makakabili ng armor na 'to. Pero regardless of the ano of that win from I mean that loss kung matalo man etong Astralis dito dito sa round na to, they still have the economy since si Bobski is sitting with 6-9 and hindi nagpapalit ng baril yan. Kanina niya pa hawak yung galil niya. Tingnan natin. Astralis, yun nga, bangas-bangas na sila rito. Dito pa lang sa banana. Pero naghiwa-hiwalay na sila dito. They're playing 2 people into the mid. One dun papunta sa may, I think that's on the back alley natin. Or this is second mid. Already have the control into the banana. Tingnan natin. Mhm. Slow approach, no? Oo nga, eh, hinihintay yata nila maging impatient 'tong Heroic, eh. Mm. Talagang hinihintay nila gastos lahat ng utilities nila ta's naka-ano sila ngayon, magkahiwalay sila. Ayan. Tatlong bomba papuntang B para lang siguro malito yung Heroic if saan talaga magko-commit 'to. Ayun lang Ay, hindi tumama, sayang.
Grabe rin si Magis dun, yung kanyang ano dun, he saw etong si, Tesses way downtown pero 30 seconds into the round, magro-rotate pa kaya sila papuntang A? This Oh, is, ano, 3A and, 2B2 and they decided to play into A with 3 people from Heroic waiting and Refresh will be taking down Glaive. That's the entry. Yan natin. They infiltrated the site. Paso, refresh. Trade-off sila rito. 4v1 agad. Shoes and Cadian got their kills. Pero Cadian will be getting 2. And that's the round. grabe na ano sila na na half buy sila ng ano, ng Heroic because of that Mm. run. At saka ang tagal ng decision making ng Astralis, nag-hesitate pa sila sa papuntang B. Sayang lang din. Siguro ngayon medyo bad yung naging call talaga nila kasi umikot pa sila. Tapos siyempre predicted na din ng, Heroic kung saan magko-commit ang Astralis but not bad for both of the teams. 3-2 tayo ngayon. May pera pa rin naman ang Astralis pambili, no problemo sabi nga nila. Mm. And let's see. Okay. Si Fix, tipid na tipid Parang Ayaw maganda ata magbato. yung flash na yun Napakaganda nga ng flash na yun. Buti ka mo, walang pumasok for the side of Heroic. Bulag si Uy, Majisk and Bobski dun So mukhang huling-huli i-give up. yun. Mukhang i-give up ng Astralis ang kanilang banana control. Grabe naman si Magix. Pero ang ganda. Ang ganda ng so for I think for Magiska, hindi. Bumalik si si Stan and si Teses. Okay na sana Pwede sanang pumasok ang dalawang yung nasa banana papunta ng B. Oh, ngayon Tapos makaipon. lalabanan na lang nila, duduel na lang sila dito. Tingnan natin. Magiska, very dangerous guy, especially with his AK. Tingnan natin kung sisinip sila sa kanan. Kaso Wala. tagal na naman nitong decision ng Astralis. May utilities naman sila pero tignan natin. Ay naku po, tong molly ng Ganda nung molly na yun. Sobrang ganda nung molly na yun. Kung walang mag-ano doon, walang nakapag-extinguish nung apoy. Let's see, Magisk. He'll be, or rather Dupree. He just took down Tesses. Grabe sa stun, firing through the smoke. So 4v2 situation. Hirap na hirap silang ipasok dito yung bomb. But Astralis still managed to plant. So let's see kung paano magiging post-plant nila rito. There you go, si Fix taking down Stan. That's one guy. 3 more. Si Fix. Grabe dumuwel. Majiskin si Fix. Pero sush, nakaikot na pala sila dito. And he just took down Magisk, rather. Uy, nakakita niyo yung balikat. I'll try to defuse this one again. Hindi Wala ata pa rin. abot. But, a duel. Nanalo si Sush sa duel. But, yeah, sasabog yung bomba. Expensive round pa rin na para sa Astralis. But good delay pa rin still kasi maganda pa rin naman yung magiging bonus nila para sa round na yon. And looking at that, ang loss bonus gonna be 1 for sa side ng Astralis. Pero because of that, mapapamak 10 lang ngayon si Glaive. Pero not bad pa rin sa kanila. Kailangan nila ipanalo yun Kasi mas painful actually pag natalo sila doon. Pero at nabawasan naman nila yung Heroic kahit papano. But right now, double up setup coming Mhm. from Heroic. Pwede, pwede. Pwede yan, uubra. And one can play dun sa may banana, diba? And the other dun sa may mid. And I think that's where Stan is. There you go. Buti na lang maganda yung smoke. Hmm. Chillax lang din muna sila rito. Kailangan madali Oh. Pero tagal. Pero sana ma-workout talaga nila yung palit na decision nila kasi sobrang crucial. Ito lang. At yun Uy, yun lang! lang, Bobski sa taas. He just took down Cadian, Pero, Teses. Ang ganda ng pwesto niya doon, Kaso nga, ispatan na din siya ni Bobski. And right now, again, plant for a bomb plant for Astralis. Let's see what would Refresh do. Okay, 4v3 situation. Saving? Is this guy's gonna save?
Oo, puwede kasi expensive still, eh. Pero si Dupree umaano lumalurk lang para Mm. para di niya allow makapag-save 'tong heroic, kaya niya ginagawa 'to. Kanina pa niya ginagawa 'to makalason lang and that's a good idea as they know na once nabawasan Magandang tingin ay lang, naku ang po! ganda ayan, yan, yan. There you go, Dupree, taking down 2, napakagandang lurk. And right now, they're hunting Sush. Mukhang hindi na nila maispatan, hindi ata sila aabot sa T-spawn. Hindi na nire-risk din 'to dahil Mm. nabawasan sila si Magisk pero not bad for Astralis with a 5-2 score. May nag-comment na shoutout kay Big Screen Ayos yan. tayo. Oo nga, eh. Hmm. Gano'n talaga 'pag mahal mo trabaho mo. Kakapanood niyo ako sa kanina. Oo, dito naman tayo ngayon. And now we're down to 5-2. Although may potential yung double up setup dun, pero sa the timing Astralis really knows how to work that way pagdating sa B site, knowing na okay, malamang may offer na itong heroic just to delay us. Tapos konektado ping flash na yun. Yung flash na yun, abot hanggang ano yun, vertigo eh. Kaya kita niyo naman 'no, kung paano play out nila 'yun 'no. That good flash talaga and ito pa, wala pang walang kaalam-alam yung heroic, sobrang caught off guard sila ni Dupree and definitely a big step up coming from Astralis and we're down with a 5-2 score. Mhm. Pero ito na, Glaive OB holding is up. Punta siya dito sa mid. Pwede siya maka-spot ng isa diyan if someone will cross. Regardless kung may magandang butas dun sa may mid. Walang smoke sa mid, eh. And right now, eto, top banana. Is in control for the side of Uy, Astralis. Ikaw yan, eh. So, oh, ganda! Apakagandang flash coming from Kadian and right in nga, nakakuha pa nga sila ng baril dito. So, Sush oh, will just spam through the smoke. It's a very good defense coming in from the side of Heroic. naku And po. right now, they're rotating into A. Ang ganda ng strat nung heroic dun. Agre natin 'to pero manipis. Watch si Kaya, Glaive, kaya yan. Maganda yan, maganda. hmm, Maganda naman yung angle. nipis nito pero worth it Medyo 'to. malaki sa mga traditional na, ayun, sa mga traditional op players natin with the Mm. likes of Simple, 'di ba? Itong sila Zaiwu, sa kanila sobrang nipis lang nun. Ay, mas manipis pa dun. Mm. Buti Uy, na umikot sila, buti na-figure out ang nila na puwede ganda! sila mag-B. Ang ganda ng ginawa ni Bobski dun with that patience. Kaso nga, yun nga lang, he got tagged and now down to 12 HP. And now they're heading into B again. Walang tao sa B, no rotations coming for the side of Heroic. And again, another plant for the side of Oh, Astralis. na-fake news ang heroic, Oo, na-fake siya, na-fake sila actually. Ang ganda nga eh. Oh, Pero again, for Astralis playing safe, they still threw their their utilities dun sa may cons, 'di ba? Or dito sa may coffins. And tingnan mo, biglang karipas, naglo-lurk pa si Stan dun na lagay na 'yon. 'Di ba? He's almost on the T-spawn. pero parang ginawa ulit ni heroic yung ano nila kanina. Kapag, 'di sila bumibili ng round na 'to, sige magse-save na lang tayo ng baril. Pero exit frags ulit ang gagawin nila lalo na't ngayon naka-split sila so baka may Mhm. ma ma mayroon silang maka-cancel pero nga lang Pero careful din siyempre yung Astralis, eh. kahit hanggang diyan lang naman sila dito sa may mid banana, eh. Hmm, Kahit sila hanggang diyan lang sila. nangangailangan, eh, Hindi ayan. naman na sila gano'n mada-damage nung explosion, 'di ba? Hmm, pero credits kay Bobski yun 'pag di Oo. siya pag di niya nakaltasan yun mapi-pinch down sila, eh, tapos baka manalo pa ano ang Mhm. heroic. So, great opener sa kanya sa para lumuwag yung B-site at yun yung kailangan kailangan everytime ng Astralis yung confident Good mag-entry frag para good luck, mabutas good na yung luck. site. Mhm. Sorry, sorry. Ayan. 6-2. Ay naku, si Glaive na tag, sakit niyan. Uh-huh. Pero ano, for Astralis, hindi nga wala pa talaga silang solid na offer, 'no? Oh, pero wait Hmm, lang.
Grabe mga flashes dito kanina pa ng heroic, Ang problema hindi sila nakaka-convert, eh, 'no, ng, round, eh. Wala natin sila na-outsmart ni Astralis kapag nagpe-play Oo, defensive. Ay! through the Yun smoke. lang. No scope yun. I think that was a no scope, through the smoke. Kung papa-check nga natin ay hindi, i-replay naman siguro yun mamaya. Tingnan natin. Okey, balik tayo sa 4v4 kasi yun nga, yung as I was saying earlier, 'di ba, si Dupree yung madalas, eh, na nag-go off sa kanila. But for Astralis, yun nga lang, nagiging versatile sila, 'di ba? Pero tingnan natin, ganda ng corners dito ng ano, ng Heroic. Puwedeng mapatay ayun na nga, lumabas agad yung balikat and minalas. And right now, balik na lang sila ng B. Okey na sana, eh, 'no? Oo, kung nakakapag-entry siguro sila dun at hindi naka-crossfire. Pero buti na ano nila na na-nostra nila na kailangan natin mag-bail out. Ay, babalik din pala sila pero 24 seconds na naman. Ay nga First ako, na bomb, Magi. as a second bid yung bomb, tignan natin. So, Magisk is now spamming through the smoke and the 10 seconds into the round. Will they go for it? Ganda ng pwesto, Dupree and Sifix for those kills and was able Ganda to ng plant. call. Ang ganda ng call ng Astralis, Pilaj. Grabe naman yun. Kahit napaka-delay ng oras, Yeah. saktong-sakto yung makuha nila at papunta. So, ibig sabihin, sobrang accurate ng information na nabibigay ng kanyang mga team members. Ang And gusto because ko of that, oo, gugulat 'no? siguro yung Heroic. Hala, nandito na pala sila. Ang gusto ko na ginawa nila dun is yung double, ano, yung, two sides yung nakuha nila, 'di ba? Pero yun lang, Kadian, napatay niya etong si Sifix with his op, 3v2. They still have time. No P, wala na pala. Maliit na kasi. Hmm. 'Pag lumiliit ang gano'n nawawalan talaga tayo ng audio, 'no? Oo, ata. Tama ba, Direk? Pero naririnig ko naman din sila sa booth, eh, naririnig ko si Sonic, eh. Seryoso, no? Mm, narinig ko si Sonic kanina, eh, gumagano'n si Sonic, eh. O nga pala guys, quick update, 7-2 ang ating score. And it just keeps on getting bigger as Astralis as outplays Heroic every single time. Even if yung pabor na nasa Heroic, pero yung kunyari 1% ng chance Mm. nasa Astralis. Kasi yun kahit blinded, Bobski pumalo. Pero traded lang ni Teses. Again, the utility usage of, Heroic, nakita mo naman yun. Though yun nga lang sinuwerte kasi si Bobski yung nakapatay. But, still, under the effect of the flash, naka-convert din naman etong, Heroic. Tingnan natin, Kadian, again, dito naman siya magma-mark sa may, apps and might spot 2 kung hindi sila makakatawid basta ng boiler. Walang flash na ginamit. Good patience from Kadian. And same as Sush. Just took down the prey. And solid yung A nila rito. And ayan na nga, Inferno, yung B-site, literally, nagiging Inferno because of the mollies thrown by Astralis, pero hindi nila nakita yung nasa dark. Tezes was there. That's a double kill for Tezes, and the round will go to Heroic. This guys from Heroic, finally nakapag-adjust na sila how Astralis plays this. Kasi kanina, usually nahihirapan sila sa gagawing execution ng Astralis against them. And ngayon, they finally managed to secure this round for themselves. Ganda na sana na ginawa ni Boobski. Pero nga lang kasi, saktong-sakto yung yung mga anggulo ng Astralis tas wala pang utilities. So, identified sila kagad. Uy! Cypex, aggressive pero sinabayan ni Steven as he takes out Magisk. Ay! He Ooh. goes with the Zeus also. Na-manage na nilang mag-take over ng mid papuntang banana. Napakahirap ng posisyon na ngayon ng Astralis. Lahat sila pupunta na kung nasaan sila. Glaive tries to go with the Oh, pre-shots pero walang magko-connect. and good flash. Bulag na bulag si Standon. So, Sifix just spamming through the smoke, kaso wala naman siyang mahuhuli doon. And eto na yung rotations.
So, gagalaw na rin etong, si Stan and Kadian. Puwede silang pumunta dito sa may second mid para maipit nila etong si Sifex and Glaive. Mhm. Mhm. Wala ng ano 'to, mag-save na lang sila kaysa sa magpabawas pa sila sa heroic. Dahil wala na silang pera at all. Kahit may sabihin mo may loss bonus, puwede naman, pero risk pa nila natin yun kung magkakaroon sila ng high risk, high reward para sa next round. Pero sa tingin ko, 'wag na nila 'tong bail out na sila. It's hard at bantayan na lang ni Glaive siguro yung manggagaling, from, ramps. That's a really good success para sa heroic this time. Shut off kaagad ang, gustong entry ng Astralis and just taking over from mid to banana. Kita naman natin Mm. how they executed it. Bato-bato lang ng, utilities para lang mapigilan ang pag-pop off ni Magisk at, actually tatlo, ni Magisk, ni Dupree, tsaka ni Boobs kasi usually they do yung so far lang, they do those good entries. And Heroic, finally, it's gonna be a 7-4 score pero pantay na ang loss bonus. Dahil Astralis makes that big risk, bibili pa rin tayo, no problem. May Mhm. mga high risk, high reward naman ito. So, we're Okey gonna lang. be buying. Mm. Okey lang naman since T-side naman sila and, maliit lang naman ang gastos mo for ano, and, for the ano and, coming into the 12th round, meron din silang loss bonus. Hindi nga lang max, but still, manageable yon with their current economy plus yung dinagdag, 'di ba? So, okey lang, yun lang. Dito pala nakita ni Stan, eto si Magisk and Bobski. Nakita nila tumatambay dun. Sobrang bilis ng rotation nila, eh. Gising na ata ang Heroic, ah. Mhm. Ano lang pala 'to, ato mga taga-heroic kailangan lang nilang, onting ano lang, onting init lang and we can finally get Astralis. But at the same time, syempre Astralis quick to adapt lang naman 'to sa kapag binibigyan sila ng malaking delay ng heroic. Kita mo, the moly pa rin, oh. Tapos tumama pa yung Glaive ng sobra yung tinapon na Kobe. Pero nga lang, hindi siya take down, pero half HP na din siya kaagad. Pero ayan lang kailangan sagot ng Astralis. Hayaan natin na muna magtapon ng utilities ang Heroic. Let's waste that. And finally, dun tayo magde-decision on how we'll be commit. Pero ito na naman ginagawa nila. 3-2 split. Tapos na-fake out talaga yung Heroic kung saan mag-commit itong Astralis, eh. Pero may smoke pa si Steven para lang madelay sila ng sobra and ma-block yung kanilang line of vision. Meron pa kasamang Molly si Teze. So maganda yung tatapon nila sa Astralis just to prevent them taking over B-side. And yun nga lang, Stan, firing through the smoke. He'll be taking down Bobski. So that's the entry frag for Heroic. And we'll see. Kadian might spot Dupree. Depende sa patience level nila. And I think Dupree wants a jump boost. There you go. And 3, 2, 1. Ako nakita yung Anino, but still Dupree got the best of Kadian. That's a 4v4 situation. Kaso basag nga lang buhay dito ni Dupree and ni Clay. So, ay naku, timing. Hindi na din lumabas si Steve. Ay, lumabas siya. Oh, may spot na pa si Matis. Mas Just 2 now HP. down to 2 HP. Tignan natin. So good, good defense coming in for the side of Heroic. And again, oras ang naging kalaban dito ng Astralis. And I think they need to call a timeout again. They need to talk things out that hindi sila makapasok dito. And if you look at the body language of the players, everyone's smiling, everyone's feeling good. Pag mga ganyan kasi, yung momentum nakikita mo na, eh, 'di ba, na nasa Oh. side nila. And ang laking factor nun. Oo, yan. At saka kita mo naman, yung heroic ginagawa nila kung di natin kaya ng aim duel minsan, ang gawin natin, padalay natin na sobra sa oras. At kita mo, saktong-sakto yung aggressiveness nila. Pero at least sa Glaive, mati-trade out lang ang kanyang teammate. Pero nga lang, the, ang ligalig maglaro ng Heroic. Sobrang unpredictable nila this time. Astralis, sobrang pinapunish ng Heroic. Eto pa, si Teses, pag hindi nila nabatuhan to ng
flash or siguro ng Molly just to pin him. Ito na kayo sinasabi ko, makakaisa siya. And speaking of, he takes out one but Cypex will be able to pin him. Tatlo na lang sa dalawa. Pero si Kajan has a good angle here. Tapos magpapakita Mm. pa sa kanya and he pins out one. Isa na lang natitira. At ngayon, sunog na sunog. And Kajan gets two. Heroic finally. Sumisigaw na sila. Nakahabol na din sila after that 7-2. And ngayon, naging 7-6 na nga kaagad. Sabi na eh. Ang mangyayari dito, pwedeng maging 7-8 eh. And yeah, they can close this one into to 7-8 half, ha. Tingnan natin. Ito yung ating replay. Ayun, kitang-kita, gumagalaw pa. Yun yung magandang shot dun yun, when he took that glaive. Sobrang game change ano ngayon, talagang magpapasave ka na Astralis. Tama na yung gastos. Ang sakit-sakit na. Alright. So, Majest got tag. Digs lang sila dito and CZ. Tinatry ni tumawid niya, no? Sino tinatry ni tumawid? I think that was Majest. Pero, ito pala. Nandito pala si Majest dito sa B. So, he was able to cross. Kaso Tesis will be spotting glaive. Gandang lineup for Tesis nun. Shoot sa banga. Etong si Majisk. Bobski with the CZ. They have the burst. Ang tanong lang is mauuluhan ba? Pero Dupree was able to plant. Si Fix will fall. Yun lang. Nabulag ni Dupree. And again, a good kill coming in from Stan. So those remaining kills, or yung 3 kills, lahat yan nakuha ni Stan. And the bomb will be diffused. 7-all. Remember 5-round streak na ang Heroic after that 7-2 and we're down with a 7-all. Pero this time, alam naman natin na nag-go round lang din ang Astralis because bawi na lang tayo sa last round bago tayo mag-start ng second half. So, they tried to take out one. They were successful in that, pero alam mo naman yung added firepower talaga sa Heroic with those M4s coming in. And we're down with a 7-all. It's now or never. So, kung magiging 8-7 to or 7-8, parehas lang naman. Magandang tie. Pero pabor sa Heroic kasi kanina talaga, drought season na. Pero biglang nag-init na ang mga batang to. And salo-salong, ayun, lumayo na yung Astralis this time sa tinatapon sa kanila ng Heroic kasi parati silang nababawasan. Kaya kailangan na maging careful pero Dupree nakuha na naman ng Molly. Nangalahati, medyo ang buhay. Pre-fire lang si Tess through the smoke. Baka may makuha. Ba't lipat tayo kay Magis? Makakapag-entry pa kaya siya? Naku po! Nakita ka agad ni Straight pero nga lang Glaive. Space down 2. Takes out 2 pero traded lang by Tessa. Trades by trades. 2v3 tayo right now. Pero kailangan na lang mag-commit sa site. Pero good trades coming from them. Expected si Sush. At ngayon 2v1. Umangat na nga sa platform this time si Bubski. Pero di niya nakita na umangat. And finally, 8-7. Lead by Astralis with a 1 round. And after a few adjustments, nakahabol nga kita-kita natin ang Heroic. Pero looking at those first few rounds ng Astralis, ang ganda ng performance nila. Even if nag-aalangan sila sa first few seconds, sabi mo at least 1 minute, delayed na sila. Yung mga decision making nila nagiging worth it. Pero this time, ang bumawi naman ang Heroic through, siyempre, bumawi sila sa pagdedelay lang ng oras para sa Astralis since nalaman nila na tagal na lang mag-make ng decision bago lumipat sa mga sites. Pero ikaw, Pelagian, ano masasabi mo sa laro ng dalawang teams na to? Well, for this one, excuse me, ang sa akin lang naman is nabasa lang talaga ng Heroic on how Astralis played sa B on the T side. And after na nilang makita yun, I think that was 6 straight rounds, di ba? Doon na sila nakabawi. So, tinabayan lang naman nila yung B nila just to make it short. Since alam nila na yung Astralis is playing on the B. And yung A naman kasi, yung A kasi dito yung A kasi ng Heroic, every time napapasok etong Astralis sa A,
Talagang solid yung defense and also addition is the good utility usage Mm, of, Heroic. There's a lot of flash na naiba to dun sa banana, perfect flashes. Though yung isa kaninang napansin ko lang doon was I think si Sush yung nabulag. But mm. still, the good utility usage can, result into kills and kaya nga nakahabol etong ano, nakahabol etong, Heroic. So tingnan natin kung ano magiging, diskarte nila sa ano, sa second half into the game. Pero ito pa, sa mga nanonood diyan, saan bang mas better, ano ba strong side ng either of the teams sa ano, both of the teams rather, dito sa Inferno? Well, fun fact lang 'to, sa Astralis, ang strong side nila yung kanilang T side. While sa Heroic naman, CT ang kanilang strong side. So, mas makikitaan natin na this time kasi hindi na 'to yung strong side nila sa mapang 'to mapupunta. Astralis will be CT while Heroic naman will be on T side. Pero sabi nga natin habang kapag nag-usap tayo, paano ba ang Inferno, is this T-sided or CT-sided? Well, for us lang naman kasi kapag, for me kapag T-side ka kasi ang dami mong Hmm, creativity when it comes sa lineups. Kaya mas madaling mag-set up kaysa sa CT. Pero ang magiging sagot mo kasi sa CT side naman is kaya mo magpa-delay ng sobra-sobra. And we've noticed that when Heroic, di natin kaya yung pag-init ng Astralis. So, i-delay na lang natin sila sa oras at nakita naman natin, 'di ba, kung gaano nila ginampanan 'yon. mhm. And sa'kin ano, well, it's not about the sides here in Inferno. This is not like the Nook and Ancient na, Mhm, if you're playing on the CT side. For me, this map, and the Mirage, mhm, pretty even. Ang magma-matter lang dito is, Inferno is how you control banana, mhm. yun lang. Um, Once na makontrol mo kasi yung, banana, madali na lang din kasi talagang penetrate as long as you have utilities, yun lang. So hindi yun yung ano, and eto naman mhm, yun sa point niyo din, for, Astralis showing is a good on T side dito sa Inferno, hindi rin para sa'kin. City pa rin, sa'kin dito ang Astralis kasi they have Sifix which is considered as the number one city player. And Dupree, eto na nga, dun sa ating pistol round, will get that entry frag dito kay Kadian. Dalawa 'yan, dalawang baril 'yan. Ready for a show, Sifix on that sandbox. But Glaive will be taking down two. Search naman with the trade-off. So 3v2 situation, Stan is low. Sush is still at full HP. And makaka-plant dito ang Heroic. Let's see kung paano ang, retake nila. Hmm, ad ano ata 'to, magandang puwede pang mag-retake ang, Astralis this time. Hmm, Kaso looking at that, nagtapon ng, flash para lang mhm. hesitant ang Astralis, pero boobs sinagot na nga si Sush. Very low on HP si Stain, and finally, oh, napindot lang 'yun ng napakadami, and they will finally defuse it. And it's gonna be a 9-7 in favor of Astralis. And sabi nga natin, napakalaking changes 'to if nanalo ka ng, um, pistol round. Makikita naman na magde-define 'to ng first 2 to 3 games ng team niyo. Lalo na't ngayon, siyempre bibili ngayon ng Astralis kasi alam nila napakaganda yung naging retake nila against Heroic. And, we have their Heroic naman, I think they can just start it, slow. Wala namang problema kasi kanina ang bilis nilang mag-recover sa kanilang mga execution against Astralis. Uy, thank you sa update, Christian Bilandras, dun sa BPN NIP. Pero eto na, ang, that's it. Mhm, mhm. And let's see. Pa-check ako ng GC. Ayan. And Yeah. eto, hmm, 9-7 ang ating score. SMGs and, Dupree holding in Og. Tingnan natin kung mapapatunayan ng Astralis or especially itong si Sifix that he's the number one CT player. Taas kasi ng percentage niyan, eh, pero yun na nga, he just tagged Sush. Good smoke. So in terms of yun lang, Tases will be tagging Dupree.
And top banana is already in control for the side of Heroic. Pero ito na yung smoke ni Back Dude. up sila eh. Papadali. Oo. Oo. Lakas Para magpadali. they still have incendiary. So once na ano yung smoke, pwede niyang ibetayan or at the maganda to maiba to niya na to 25 to 30. Once na mag-fade yung smoke, ayan, yan yung sinasabi ko. Dito sa may banana, Bobski, asan yung ano niya? Ang ganda. Ang ganda. Patience coming in from Bobski. I'll be taking refresh and stand down. Pero makakabasok pa rin dito. But Dupree, firing through the smoke. He just knocked down one. Magic another and Glaive, yung last guy. Narinig niyo yun? Good job nga daw. Sabi ng Astralis with a 10-7. Ang ganda ng ano, the discipline coming from Bobski. Usually, kapag ganyan, di ba, may iba naaasib na talaga. Pero sa kanya, he'll make sure that he'll get those shots talaga exactly. And looking at that, that quick replay, bago makapag-set, nilabas na niya dahil mamadaliin niya ng heroic papuntang B-set at baka matinikan pa nila ang Astralis. But right now, double-digit score for Astralis, 10-7. Tatlo lang naman ang round na ikakalayo ng heroic sa kanila. Pero look at them, look at Astralis overtaking na ang banana hold dahil nakita naman nila ang heroic. They will be most likely committing towards A site. So ngayon, magsuswitch sila into mid. They'll try to test yung defense dito ng Astralis. So, mid lang naman yung kuha rin nila yung ano eh. Kuha rin pala nila yung second mid. Yan natin. Maganda pwesto dito ni Magisk. Nako, kita tayong balikat niya once na yun na nga. Sinasabi ko, but again, Dupree taking those two kills. But Kaden with that crispy headshot kay Dupree. Pero mananalo pa rin dito ang Astralis in terms of trade-offs. 3v2 situation. Oh, nakita ni Sifix etong si Stan dito sa may boiler. He tags Stan now down at 35 HP. 38 seconds. May pag-asa pa rin naman ng heroic. Kaso, nakuha na. Crossfires na lang. And finally, 11-7. Shout out kay Boss Dan Carlo Lumubos. Thank you so much, Ali, na nanonood sa akin since 1 p.m. Thank you sa inyo. Ano ba? Ganun talaga, guys. At hanggang ngayon, nanonood tayo sa CSGO IEM Cologne. And after that, good start naman pa rin for Heroic. At least nakabili sila ng kanilang mga AKs. And kita nyo, complete AK lineup para sa kanila. 11-7. And let's see, ba this time, makahabol na ulit sila sa Astralis because that's how quick these guys are to adjust sa the list given to them by Astralis. And speaking of the aggressiveness space of Dupree, bumagsak na kagad kay Zush. And nakadalawa, 2K kagad early in the morning. Wala pang wala pang 1 minute. Madali ang 30 seconds ang pag-push kagad ng Heroic. And finally, nakapag-adjust sila. Tatlo na lang kagad for Astralis. Sinusubukan talaga nila yung A ng Astralis. Pero ito, 2A, 1B ang magiging play nila rito. Si Bobski, ang daming makikita dyan. Yun lang. Patience is the key. And mga charon. So, pero Sifix, so we're taking Cajun down. Same as Glaive. Kaso ito na. 3v1 tayo rito. How would Glaive hold this A and mag-rotate na or rather, natagpa. Ito si Glaive. So, I think magbaback na lang yan. Or will he go for it? Di na nagbabay na kagad. And imagine, nanalo ang Heroic talaga for that round. And which is very important naman din kasi talaga ay kapag natalo pa sila doon, that's gonna be maybe 13-8. We're gonna be seeing that. But finally, bilis mag-adjust ng Heroic and nakita mo how Zuj got that good entries coming from him. And nakakuha siya ng confidence kasi alam niyang his teammate will be able to trade him off. And finally, 11-7. Double up ng setup right now ng Astralis, which is usually nakikita naman natin na ganyan ang nagiging setup kapag nasa city side ka ng Inferno. Uy,
Was that a knife? Narinig ko nga knife eh, 'di ba? Na-knife ba niya? Kung na-knife niya, dalamhati, pighati yun. Kaso si Glaive, naku. Ay, sayang. Naku, nainip. Nakunahan. Pwede. Ang Ay! ganda. Saktong-sakto. Dun sa may T-ramp. Pero ito na, they still have the op. Stan is holding the op. Pwede niyang abangan ito si Glaive, pero I think hindi na siya mag-stationary dyan. I think, yes, this is a good move for the side of Heroic. They need to move and make sure na makontrol nila etong Mm. banana. Ganda sana nun. Missed by an inch lang. Ang ganda nung, nung lineup na yun eh. Pero let's see. Sayang, sayang. Glaive, wala siyang pang anti-flash dito. Ayan na. Glaive, another kill for him. Make it 3. Dupree. Nada-damage dito si Dupree, ha. Yun nga lang, nasa kabilang side yan, and Magis will be taking down refresh. And Stan, he doesn't have any, go! Yun lang, nahuli pa siya ni Bobski doon. Pinasa yung op. Oo, kitang-kita. Para di na din siya inalaw pa mag-save para makaiwas kahit papaano sa early pitas. Ito, Pero ang laki ganda, din. ayun, no, nakita niya na eh. Nakita niya na yung balikat, and then this is the second kill, another one. So good, good hold. The fact that si Glaive, nakakuha siya ng 3K kagad just by controlling banana tapos lumipat ng cons. Napaka-importante sa kanila yun eh. Napaka-game changer nun. Undermanned na kagad ang Heroic. Syempre, mahirap na sa kanila mag-push pa. Pero right now, konting kabisado ng Astralis sa galawan ng Heroic. Pero talagang i-agree nila to. Pwede kasi nilang agree papuntang mid. Maganda yan. Kaso nga lang, magkita ata sila. Sino una magkakakitaan? Nakaharap si Sefex doon, even though na ano siya, na nabulag siya. So, I think he heard etong si Stan. And let's see, Tesses, yun nga lang, iba pa rin talaga when you're firing through the smoke, hindi mo makikita yung hindi mo makikita yung trajectory ng nung target mo or yung tatama yung gusto mong gusto mong barilin eh. So let's see, 5v3 situation in favor of Astralis. For Heroic, they still have a lot of time. Pwede pa sila makapenetrate dito sa may long. But Glaive is waiting for him. Good shot coming from Glaive. Might take another. Adian is also holding it up. Meron tao sa pit. Oh, yun lang. Hindi na one tap ni Refresh sana kaya hindi siya nakalingon agad kay Bobski. And I think they have to save this one. 20 seconds into the round. Hindi ko na isusugal yan. Mahirap yan. Hirap sumugal sa alam mong talo ka na, no? Kaya, mas maganda na lang din mag-save si Killian para magamit man lang nila kahit pa paano later on sa next round. Pero kanina pa nagsi-save ang Heroic, ah. So, talagang nakikita natin how Astralis makes a big advantage out of that. Pero this time, because of the series of rounds that Heroic has been losing, even if nagpo-full buy sila, they will be deciding on a timeout. So, big shoutouts nga pala kay Janus tsaka kay Dan Carlo Lumubos. Hello sa inyo, guys. Break ulit tayo ngayon. Mas bonus naman kasi this time ng Heroic. Medyo malaki naman na. Pero I think they still need to save. Pero I'm thinking maybe they might go all aggressive sa kanilang pistols. That's what they want to execute. Just to get some AKs maybe coming from Astralis, most likely that can happen. Pero, let's see. Dahil ngayon, nag-decide ang Astralis na wag na tayo mag-double up. Mag-isa na lang tayo, which is si Dupree naman ngayon this time. Nagpapasahan sila eh. Kahit nga sabi mo, di ba, Pilaj, wala talaga sila yung key na usual na maghahawak ng op. At least this time, we can see flexible naman sila pagdating sa Yeah. ganun. Yun nga eh. Most likely si Magisk and Dupree. Pero way back kasi, I love to see Magisk making the, dueling. Diba? Pero ito, Kadian, medyo aggressive sila dito. He'll try to control Banana using his op. Pero tingnan mo, natag sila rito ng Astralis. Now, Kadian is down to 59 HP. And though he's holding an op, diba? Parang para silang naka-hero buy dito eh.
And yun nga lang, hindi sila naka-assault rifle. They're holding a bolt action, di ba? Naka-hold sila dito sa sniper rifle. And mahirap yan. Kasi syempre, hindi mo naman magagamit yun in terms of dueling, di ba? And you're only holding what? 2, 3 digs in a P250? Hirap lumaban yan against against a city na lahat naka rifles. So, tingnan natin kung paano. Patience lang to. They still have time, 45 seconds. Okay. Good Buti na volley. lang di nasin That's a ni good volley. Dupree. That's a very good volley coming in from Dupree. They still have 2 flashes, or 3 flashes and a smoke. Pwede silang Dupree with the kill. Kaso, the trade-off, Stan will win that one. And now they're Ay! heading into A. Ang gandang lineup for Cifix. Pero Thesis will be taking Cifix down. Might get this M4 na nga. So, this is still doable for the side of Heroic. Kaso yun lang, Thesis got tagged. Ang ganda nung abang. Kaso yun lang, na-damage pa ni Thesis itong kakampi niya. 2v2. Saan ka magtatanim? Ako po sa pool kahit nakatago sa fountain. What a play by Bobski. Bobski talagang init. Tapos sobrang discipline talaga ni Bobski always. Napakaganda nung paano niya hina-handle yun. Pero at the same time kasi kahit na pick off kagad si Dupree doon, yung information na nanggaling sa kanya, expected na eh. Kaya din na-pick down kagad yung mga miyembro ng Heroic. And could have been a good execution coming from them. Pero still, alam naman natin yung advantage talaga ng Astralis when it comes to that. And now, we're down to the last 2 rounds remaining para sa Astralis before they can finally put an ender for the first map. Pero di pa tapos dahil ngayon nakabili na naman ang Heroic and maybe ito na yung magiging oras para magkaroon sila ng magandang comeback. Pero nga lang, Tess bumagsak, but kind of a flash. Ay! And Glaive went down, or rather Cadian went down as well. There's a trade-off kay Glaive. 3v4 tayo, or 4v3. Tingnan natin. Heroic needs to win this round because mawawalan sila ng economy once na pumasok sila ng set, ng match point. They need to win this para kung gusto nila makahabol. A very crucial round, and when the smoke fades, Stan will be taking Bobski down. Good smoke through the CT side, pero one tao pala. Or Cifix holding his Og, taking down 2. Swerte lang talaga't naapuyan ni Sush etong si Stan, and they will be making a plant. So kahit pa paano magkakaroon silang additional economy dito, and how would Refresh hold the site? Tingnan natin kung anong post plant niya rito. Pero siya na lang mag-isa eh. Meron pang kit niya si Mag. Ganda ng God Flash. Ang ganda ng God Flash pero wala pumasok. Alam nila kung nasan yung pwesto ni Refresh, and he is down. Will they make it? Oo, may kit. Will they make it? Make it? Yeah, make it. Abot. Pero pag konting second na hindi mo nakuha, yun, GG pa rin ang Astralis. And now, we're down to just 1 round left before we're gonna be seeing Astralis getting this against Heroic at ano talaga, I think the struggle talaga is real for Heroic. Yun, nahihirapan talaga sila how to pin down Astralis when it comes sa T-side nila. Kasi kita mo yung amount of defense tapos yung timing pa ng Astralis sobrang perfect parate. Lakas magpadali ng pagtapon ng mga molis na yan. Tignan mo, mapapaback ka talaga eh. Natag na naman dun si Stan. And ang ganda nung nade na yun. And Stan is down to 22 HP. Nadamay pa nga eton si Cadian. He's now at 79. Sa kabilang side naman, Glaive lang yung nakasalo ng maraming damage doon. And he's down to 17. Pero the entry frag from Bobski will be taking down Refresh. And now they wants to play in the mid. Heading into long. Etong si Thesis. Ganda rin ang pwesto ni Bobski dito sa taas. Oo. Covered siya rin nung box pero I think he got spotted. Grabe. The flash coming from the side of Astralis. Blinding 2. Hindi nga lang nila na-utilize yun para Dupree
Hiding dun sa may library and I think na-spot niya yung gun barrel kaso yun lang excited siya magpaputok. Ako po, nagpa-identify pa siya kung saan siya ngayon. We're back into 4v4. Yun lang sa may Oh, hala! scooter. Majeskin Civics. Stook down 2. And ito na. Ang ganda ng ginawa ni Stan doon. Alam niyang hindi magkakaroon ng wide pick pero nanalo pa nga yung heroic doon. What a play by Stan. Man, you're the man! Grabe ka naman dun at pinabukang puwede pang makahabol ang heroic this time. Complete shutdown, biruin mo 4v2 tapos Astralis, we're kind of thinking that maybe this is the end. This is the end, makukuha na natin ang first map but not yet as sabi nga natin, it's not yet over until may unang makakapag-16. But this time, Astralis, they need to take this on a perfect one na. Kasi kapag hindi pa, bibigyan mo pa ba ng napakainit na momentum ang heroic? Kasi pag ginawa mo yun, we're gonna be seeing an overtime. Pero still, kita mo naman, bumili na si Astralis. It's now or never na. Di na dapat nila pahahabain pa to. Actually, ang nagpaganda doon is yung patience ni Stan na i-hold niya yung pagpapaputok doon. Kasi nagkaroon ng magandang lineup eh. Diba? So, whew, what a play. Init bigla yung heroic biglang naging unpredictable bigla yung gawan. Tsaka yung hold lang yun na naman kailangan din para sa kanila. Okay na sana yung yung pag-pop off ng Astralis pero di pa daw tapos sabi ng heroic. Ganda na naman ng flash na yun. Well, they still have a lot of rounds to give for the side Mhm. of Astralis. Pwede nilang hindi i-rush pero right now, if they lose this round, +2 ito para sa Heroic. And with those kind of trade-offs, Dupri, yung nagwagi, yun nga lang, guns up. Ito si Taces. Ang ganda ng pwesto ni Bobski. Just took down 1 and 2. That's a bomb drop. Bobski will be getting a double. Oh no! 3v2. Nakita niya yung gun barrel. Nakita niya yung gun barrel. Yun nga lang, nauna si KD yan. Oh no! Bakit? Pero nangyari na. Mag-boost, Sige. no? Oh, nice shot by KD yan. It's 2v1. Dito na lang siya sa may sa may fountain. Yun lang. Ang The other side of the map. Oh. inasim nila yun. May advantage naman sila. They can just wait. Pero ewan ko ba, baka siguro mas gusto ng asam, pin down na natin 'to, tapos na. Pero di Mhm. pa daw sabi ng heroic, di pa tayo tapos ngayon. Dahil itong round na 'to, mag-iikaw ang Astralis most likely. Mahirap na. Although kita mo, Pelagic struggles to refresh from popping off, pero at least naman yung apat niyang teammates talaga alam nila na ano tayo dito, teamwork tayo kahit makuha ka, it's okay. Pero this time all deagle lang ang hawakan ngayon ng Mhm. Astralis at kailangan nila maging maingat this time. Let's see. Digs lang 'to, Imposibleng unless they got eco'd, ang sakit niyan sa pakiramdam. Last round, match point eco'd ka. Tingnan natin. Bangas pa nga si KD dito, And ang ginawa kasi dito ng Astralis is they focus on their utilities. Kanina pa, 'no? Ever since nasa T-side din sila at tignan mo timing 'tong pagbato ng molly ni Bubsky. Yun na nga, tumiming nga talaga. Tas ang gusto ata ng Astralis mananalo sila with the utility setup, Hmm. so great advantage. Papadali lang din Oo, sila. Naku, maganda na naman ang ganda ng frag na yun. Napuruhan si Sush dun. Grabe yung hold dito ng they still have 3 flashes. Lamang sa utility dito ang T-side or ang Heroic. Ang gandang flash nito. Kung yun lang, isa pa nga si Dupri doon through the smoke. Ganda sana ng trade-off. P250, nauluhan. Nauluhan niya si Tesis doon. Or I mean si Stan, he's now at 13 HP na ito. Sabi nga yun, nadadamage yung matindi yung economy nila rito. sayang lang din talaga 'yan sa sa part ng
Astralis, pero kind of maintindihan mo naman kasi because every time it's an eco, it's hard to really execute given that you Mm. have those disadvantage just by the digs. And syempre yung heroic para di sila ma-punish sobra ng Astralis, mag-aano talaga sila, sama-sama sila pero may nabiktima, makakuha pa si Magis ngayon ng baril. Yan ang masama, yan ang masama. Binigyan mo pa ng AK, naku po, binigyan mo pa ng AK ang City. Pero 15-11 na nga tayo. And looking at that, ito talaga yung round na dapat sa ano na eh, sa Astralis na talaga eh. Di niya napansin. Di ba niya nakita siguro yung barrel? Yan. Di niya siguro nakita. Sa perspective ng ano siguro observer nakita pero dito hindi niya siguro di ata napansin ni Dupree. Sayang din talaga yon kasi inasim pa na ni Bobski eh. Kaya siguro nabawasan pa yung Astralis. Pero nangyari na. 15-11. We are seeing here eco pa rin sa side ng Astralis. Maybe that's a good strat kasi sa Iris pa nila talaga yung mag-all out sila tapos kailangan na naman nila mag-save. Pero mag-risk. Ay, nako po! Ay, dito mama. Nakaiwas pa ang Uy! heroic. Siya pa! Nakabawi pa si Refresh! Kaso bangas na bangas dito. Ay ko po, yun lang, Bobski and Sifix. 3v3 tayo dito and I think lamang na lamang dito ang Astralis in terms of their HP. Sush lang dito ang full. Let's see. Isang spray lang to ni, ni Bobski. Ang ganda rin ng pwesto niya on the, on the city. Uy, ako, nakarinig si Dupree. Ay, dito mama. Ayun, it takes at one. After those 2 shots. Tawa po. Ang sakit nito, Pilash, pag Mahirap to. iko. Ay! Ay! Hindi niya napansin si Bobski ron. Hindi nag-check ng, ng angle itong si, Pero kay diyan, yun lang. Napakagandang, cherry on a Sunday nun. For Astralis. Yes. Sabi nila. Yosh. Pero congratulations sa Astralis ha. Okay, so pero little highlights lang ng ating game. After those series of rounds and may panalo nga, nag-determine talaga tayo ngayon ng pace ng game for Astralis after winning that pistol round. And at the same time, nakabawi naman yung Heroic. They finally adjusted. Munti ka na sila sobrang makahabol against Astralis. Pero nga lang, ang daming mistakes din sa side ng Heroic eh. Kasi nagpapadelay nga yung Astralis. Kapit na kapit pa yung utilities nila parati. And ito yung round na to, medyo na-eco sila eh. Na-eco talaga sila this time ng Astralis para sa kanilang last round before they're gonna be winning the first map. Pero I think this also a big experience sa Astralis side because they picked this map. So alam talaga nila kung paano nila gagampanan yung magiging trabaho nila just in case that the tables might have been turned. Pero congratulations Astralis for taking the first map Yeah. dahil next map is gonna be in overpass naman. Ito maganda mga marami-raming duels ang makikita natin dito. Pero for that, yun nga, since yun ang magiging map natin, we already gave that info to you. Guys, kung gusto niyo mag-bet, PM lang kayo sa Focus Fire Gaming. And kung interested kayo. And for us, we'll just take a short break. Alright? May naging kaso niyo for this game. This is Pilaj. Sis Ray? And we'll be right back, mga sir, sa ating official Filipino coverage of IEM Cologne 2021.